Good morning, good morning, good morning. Bangon, bangon, bangon na mga kigwars kay buntag na. Pamangon na mo. Sa mga kigwars, lalabas kami ni Sarah Chan. Ano? Alin, nande. Dusta. You need help? Gambate. Korene, another one. Sarah Chan to mami to dake soto ima. Wait, this one. Hi, the white one please. Papa ima shigoto desho? No, what? Blue ones. Okay. Which I mean, with the... Sick papa? Let's check. Let's check. Who's there? Maybe at the bottom under the car. Really? Papa ima shigoto ne. Ikimashou. Put it on the mommy shoes. Hi. Give me please. Mommy shoes please. Okay. Kudasai. You're gonna Go. Lock the door. Okay? Actually, Chini, open the gate. Oh, excuse me. Ayun, lalabas kami to di mga kigwahers kasi maganda yung weather. Kahapon kasi malamig. it's a sunny day. Yeah, it's a sunny day, right? Wow. Do you like to walk outside? So, lalabas kami mga kigwahers. So, by the way, andito na kami sa Japan. So, kakauwi lang namin mga kigwahers. And it's good vacation. So, ayan, lakad muna kami mga kigwahers. Papunta kami ng park ngayon with my daughter. Kasi yung asawa ko is work today. No, doctor. Hmm? No, doctor. Daughter, not doctor. Let's go, park. Bye-bye, doctor. Hi. So, Bye-bye, doctor. hi. Kalaba ako ng marami to di mga kigwahers. Yung aming nagamit mga kigwahers sa aming bakasyon. So, hi gozaimasu. Yang. Movie. Basta. So, park din to mga kigwahers. Ayan. Maraming park dito sa aming area mga kigwahers. Pero doon kami sa main talaga. Kasi ito, para siyang mountain park. Ayan. Doon, maraming sakura doon mga kigwahers. Yeah, a mountain, right? Ito nga area mga kigwahers is park din to. Ayan. Yung bata pa si Sarah Chan, dito kami, yung first naming vlog ni Sarah Chan mga kigwahers. Alam niyo ba? Dito kami mga kigwahers. Tapos ito yung puno. Ayan. Ayan. Huh? Look up there. Yeah, what is that? Oh, like mommy. You're right. Shall we go now to the park? Okay. Okay, let's go. Ichini. Running, please. No running, Disha. So, from the house up to now, mga kigwahers, naglalakad siya. We need that stop sign. Yeah, we need a stop sign. Yeah, it's a red mark there. What color? What color, baby? Red. Very good. What does it mean? Stop. Very good. My body is like this. Yeah, you have to slow down when it become red, right? Omoshiroi? Tanoshi ne. Tanashi. Tanoshi. Kimochi weather desho? Hai, ikimashou. Let's go. Kiyotsukete na. Sarah-chan, ima doko? Oh no, hayai ne. Mommy coming. Ah! Kiyotsukete desho? Achoo. Oide. Baby. Oh, dangerous desho? Ah, kori nani? Smell? Do you want to smell? Okay. Wow, so cute flower desho? Nani kore? Wow, what color is it? Pink. Very good. Flower? Yeah, ganda ng weather mga kigwars buyag. Thank you Lord kasi napaka good weather. Ne, Sarah-chan. Po sa banding din namin to ni Sarah-chan mga kigwahers. Ayan.
So, dito kami dadaan. So, ayan. Doko iko no? Sarah-chan? Doko iko no? Mati kudasai. Chotto mati kudasai. Oh, kyotsukite. Nani kore? Abunai yo. I remember mga kigwars, nung dandun pa ako sa bukid ba, makikita kami ng mga nest, yung mga salag ng mga ibon. Ito na kami sa park mga kigwahers. Ayan. Napakaganda na park kasi marami siyang mga puno, maaliwalas, tapos malinis mga kigwahers. Ayan. Ang ganda ng huni ng ibon. Hello. So, andito na kami sa park mga kigwahers. Wow, I think we are only here, Sarah-chan. Doon ka na. Ayan, soccer area to mga kigwahers. Tapos doon pa yung area na mga play area ng mga bata. Yung may mga big slide. Ayan. So ngayon is autumn na dito sa Japan. Napakalamig na paggabi. Para na siyang winter mga kigwahers actually. Kahapon napakalamig. Chan, time check, it is now 10:51. Ayan. Where are we going now, Sarah-chan? Park? Yeah, we are in the park. The chair. Shall we sit down? No. You don't like? You want to go there? Inter? Hi. Okay, let's go. Wow! So, andito na kami sa kanyang paboritong area. Sa park. Ayan. There? Okay! Okay. Okay, we're gonna climb. Wow. Hi, dozo. Look at my Look at the place. Hi. Be careful, ne? Hi. 気をつけてでしょ丈夫かなわかるはい。頑張って。どうぞ。 grab me. Sit down でしょ座りなさい。はい。はい。like that. はい。どうぞ。 Wow! Sarah-chan, the slide is so wet. So I think we cannot go to slide, no? Climb it. No, it's very wet. Climb it. You cannot climb. It's very wet, baby. Abo na yun. So, ayan. Kami lang dito nagtikaw-tikaw mga kigwahers ba? Oh, Tajobu? climb. Help me. Help me. Help me. Abo na yun ako ko ne? Climb. Ayo. Climb at the top. Hi. Hi. Whoa, how do you do it? So, dito ako nakaupo mga kigwahers while tinitingnan ko yung baby ko. So, ito yung park dito mga kigwahers. Ayan. Hi, hi. Hey, boy, let's play. Hi, hi. Come on, get up. That's wet man there, oy. No, I got climb it. Tai job. It says this wash, Mandy. What will happen? Big strappy ours. We do one. Whoa! Mommy! Mommy, where are you? I'm here. Oy de. Mom? Hi. Stand up, please. Hi, hi. Stand up, Mommy. Do you want to go to the small slide? Yay! Okay, let's go. Okay, you want to... Gusto daw niya mag-slide dito mga kigwahers. Ay, dozo. Katskite de siya. Okay, what you gonna do? Okay, very good. And... Go to slide. Okay. We do one. Hi. Yeah! Gambate. Yatta! Baliktad man ka, sir.
Okay. Mama. One more? Okay, hi. Mama. Hi. One more? Okay. Hi. One more pa daw mga kigwahers. Ay, ay, saan na ba kayo? Two. Ayan. Ano eh? Yan siya. Oh. Asa? Okay. Ay, ang bate. Yan siya. Saigon eh. And we're going to convenience store. No. Hi. Oh, what you gonna do next? Down. Okay. Whoa. Oh. Good job. 1, 2. Mama. Let's go. Let's go. Okay, guahers, tapos na kami dito sa park. So, konti lang yung aking mga kinukuha na video. Clip-clip lang mga kiguahers. So, ngayon, punta kami ngayon sa convenience store. Bibili ng something. Ayan. So, na-enjoy ni Sarah siya mga kiguahers. Grabe. Grabe yung excitement niya. Yung convenience store dito sa amin mga kiguahers is malapit lang. Dito sa park. Ano lang mga 2 minutes walk. That's so cool. Yeah, right. It's cool. So, napakagandang Sa weather mga Japan. kiguahers na dito sa Japan. Kung gusto nyo dito magbakasyon, punta na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah, kasi 11, Yung- 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ah! What is this? what's that? It's good. Ibon. Oh. Look at the bird. What is this? It's a bird. It's a bird. So, doon lang yung Catch it. Lawson mga kiguahers na aming pupuntahan. Balik tayo sa topic. Yeah. Punta kayo dito kasi pag summer, grabe yung init dito mga kiguahers. So, yung magandang weather is spring at saka autumn. Kung gusto nyo winter mga kiguahers kasi merong mga snow. Ayan. So, maganda bakasyon din kasi malapit na yung winter season. Kinarga ko si Sarah Chan kasi napagod na siya mga kiguahers. Ayan. Tapos, nauhaw na siya. Kaya, ayan. Convenience store na kami mga kiguahers. Bigyan na pa isang. Oh, ang tatakay na kutsi. That's way. That's way. Yung bumili ng balon mga kiguahers. Let's find out. So, where is it? Tap kami muna ng balon. Where's the balloon? Nothing here. Balloon is not here, baby. Maybe it's different. Diba? Oh, balloon is nothing here. Nay, man. No, right? No balloon, baby. But onigiri, ne? Onigiri. What kind of onigiri? Ayan. Shake the triangle. Yeah, right? Juice. Yeah. Okay, what flavor? Grape. Grape. Hi. Grapes. Okay, this one. Like we're gonna buy something. Chicken. No, chicken. Oh, you don't want chicken? Steak. Magbabayad na daw kami mga kiguahers. Here's the customer. Hi. Uuwi na kami mga kiguahers. Let's go. Are? Let's go home. Let's go home. Okay, let's go home. Nag-inom na siya ng juice mga kiguahers. Do this ka? Where is she? Hi. So, papunta na kami ngayon sa bahay. Lakad na naman kami mga kiguahers. And it's good exercise. So, konti lang yung aking binili. Ayan, si Sarah Chan. So, doon pa kami maglakad mga kiguahers. So, meron pa kaming maybe kulang-kulang na 10 minutes walking. No. Kain siya ng onigiri mga kiguahers. Ayan. Okay, that one. Yeah. That one first. Yeah, Sarah Chan first. Okay. Okay, des. Bibi. Hi, Dozo. Dada. Hi.
Hinilagay niya lahat ng kigwahers. Ay. So ako yung kumain sa tira ni Sarah Chan na onigiri mga kigwahers. Tapos merong konting juice. Autumn na mga kigwahers. Ayan, lalabas tong yellow na puno. Yellow na mga leaves. So ayan mga kigwahers, malapit na kami sa bahay. Yan, napakagandang exercise. Right, Sarah Chan? Jesus. What is that? Andito na kami sa bahay mga kigwahers. Kami. Tadayma. Good morning. Bahay na kami. Hugas muna kami ng mga kamay mga kigwahers kasi. It's your body. 1, 2, 3. Washing hands. So, kaming dalawa talaga mga viewers para maisa na lang ba? Ayan. And, one more. Kiri, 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 kiri. Hi. So, yun yung ating ganap for today. Napaka-simple but very happy kami sa labas ni Sarah Chan kasi nagbanding kami. So, i-end ko na yung vlog kasi patutulogin ko din si Sarah Chan kasi giduka na siya bagi kapoy. Tapos bihisan ko pa siya. So, shout out ako sa aking mga minahal dyan ng mga subscriber. Thank you so much. So, shout out kay Ma'am Kali Villasinor. Ma'am, hi sa inyo po. Maraming salamat. Ayan. So, shout out tayo sa next vlog na naman mga kigwahers sa ating mga pinalangga nako na mga subscribers. Ayan. So, thank you so much mga kigwahers. So, sa wala pa nakasubscribe, please do subscribe. Hit notification bell para updated kayo sa aking next video na i-upload. Arigatou gozaimasu. Oyasumi nasai. Good night. Mwah!